Hello guys, kumusta po kayong lahat? Welcome back po ulit sa ating panibagong video. And for today's video ay may i-review po tayong panibagong cloud mining app na kung saan ay maaari po tayong kumita ng libreng Bitcoin, Bitcoin Cash or XRP. At pagka-register pa lamang po natin ay makaka-receive na po kaagad tayo dito ng libreng 400 gigahash power. At iyan po ang gagamitin natin para makapag-mine po tayo dito ng libre. At bago lamang po ang cloud mining app na ito, kaya sabay-sabay na po natin siyang reviewin. At kung bago naman po kayo sa channel na ito at gusto nyo po ang ganitong mga content, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari po nating pagkuhanan ng libreng Bitcoin, Bitcoin Cash, coins.ph at Gcash money. At may chance pa po kayong manalo sa ating free load giveaways sa kada upload natin ng video. Ngayon po, bago po tayo magsimula, ay pipiliin lamang po natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So hayan po ang latest video natin. Kunin lamang po natin ang URL. Punta po tayo dito kay browser, kay YouTube comment picker para live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Ilagay po natin ang mystery keyword, hashtag Matthew TV, get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 47 na qualified comments. So piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Christine Ann, or ikaw po ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner, congrats sa iyo, Jason Javier, ikaw po ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner, congrats sa iyo, Kean Earnings YTC, ikaw po ang ating third lucky winner. Para naman po sa ating fourth lucky winner, congrats sa iyo, Super G, ikaw po ang ating fourth lucky winner. Congrats po sa inyo. At para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay hashtag road to 5k para makasali. At pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways sa susunod na video. At kung bago po kayo dito, kapag umabot na po tayo ng 5,000 subscribers, ay 5 lucky winners na po ang pipiliin natin sa kada upload natin ng video. Ngayon po ay pumunta na po tayo dito sa cloud mining app na kung saan ay maaari nga po tayong kumita ng libreng Bitcoin or Bitcoin Cash. Ang tanging gagawin lamang po natin ay mag-register at maghintay na maabot ang minimum withdrawal dito. At ngayon guys, ang cloud mining app na re-reviewin po natin ay walang iba kundi po si Minexo, na kung saan pagka-register pa lamang po natin ay makaka-receive na po kaagad tayo ng libreng 400 gigahash power. Ganito lamang po mag-register dito. Ilagay nyo lamang po ang email ninyo, ang login, pwede po dito ang username, ang pangalan po ninyo, password. I-confirm nyo lamang po ang password. Tapos po, sagutin nyo lamang po itong captcha. Ito pong mga numbers na to ang ilalagay nyo po dito. Tapos po, click lamang po natin yan at pindutin ang sign up at makakapag-register na po tayo dito. At after po natin mag-register, mag-login na po tayo. Ganito lamang po mag-login dito. Ilagay nyo lamang po ang email ninyo, password. Tapos po, sagutin lamang po natin ulit itong captcha. Ito po ulit ang ilalagay natin. Tapos po, click na po natin itong login. At after po natin mag-register, pag-aralan na po natin ang app na ito. Andito po tayo ngayon sa FAQ upang masagot po ang mga katanungan natin. So magfo-focus lamang po ako sa withdrawal questions. Ayun po, what is the minimum withdrawal amount? Kung titignan po natin, ang minimum withdrawal amount po ay 0.001 BTC sa Bitcoin. Nakatumbas ng 2,378. Masyado po iyang mataas. Kung kaya po nating tiyagain, pwede po iyan. Pero kung mapapansin nyo po, kung po titignan nyo po itong Bitcoin Cash,
ang minimum withdrawal amount ay 0.0015 BCH lamang, nakatumbas ng 54 pesos. Ibig sabihin po, napakababa lamang po niyan at kaya napakadali po nitong abutin. Kaya nire-recommend ko po na kung mag-withdraw po kayo gamit ang Bitcoin Cash ninyo. At ang XRP po, kung mapapansin nyo po, 6 XRP lamang, nakatumbas ng 304 pesos. At yung tatlo pong iyan, pwede po natin iyang i-withdraw direct sa coins.ph wallet natin. Ngayon guys, nandito na po tayo sa ating app na kung saan, hayun po kung mapapansin nyo po ito, ay mayroon na nga po akong libreng 400 gigahash power after ko po mag-register. At iyan po ang ginagamit ko upang makapag-mine po ako dito ng libre. At kung pupunta naman po tayo dito sa transactions, dito po natin makikita ang lahat ng transactions natin. Ayan po, ang earning po dito everyday po 100 Satoshi BTC. Kung sa free mining po tayo, ang tanging gagawin lamang po natin ay mag-register at maghintay na maabot na po natin ang minimum withdrawal dito upang makapag-withdraw na po tayo. At kung pupunta po tayo dito sa user, ayun po, kung mapapansin niyo po, mayroon na pong laman ang wallet ko na 0.0000013 BTC at iyan po ay na-mine ko po ng libre. Ganito naman po mag-withdraw dito. Una po, pupunta po muna kayo dito sa settings. At kapag nasa settings na po kayo, ilagay nyo po dito ang Bitcoin wallet address ninyo, Ethereum, Litecoin, Dogecoin, Bitcoin Cash, Tether, Tron, USD Coin, Ripple, or Perfect Money. Kayo po ang bahala kung saan nyo po gustong mag-withdraw. Tapos po, i-click lamang po natin itong save. At ngayon guys, since na-save na po natin ang Bitcoin wallet address ng coins.ph natin dito, ipapakita ko naman po sa inyo paano po ba mag-withdraw dito. Pindutin lamang po natin ang user, tapos po i-click po natin itong withdraw. Ayun guys, dito po natin ilalagay ang minimum withdrawal amount. Nasa sa inyo po, dito po sa BTC, 0.001 BTC po ang minimum withdrawal. Nakatumbas nga po ng 2,378 pesos. So, hayun po yung wallet address na sinave natin sa Bitcoin. Kung gusto nyo naman pong mag-withdraw gamit po ang Bitcoin Cash ninyo, pindutin nyo lamang po itong Bitcoin Cash. Tapos po, may lalabas pong wallet dito. Lumalabas pong nan since wala po tayong sinave na Bitcoin Cash wallet address natin. Tapos po, pindutin lamang po natin itong send a withdrawal request. At ngayon guys, ipapakita ko naman po sa inyo paano po ba mag-deposit dito. Ito guys, optional lamang po ito sa mga gusto lamang po itong subukan or sa mga gusto po ng passive income. Nasa sa inyo po yan, pero hindi ko po iyan nire-recommend. Pindutin lamang po natin itong make a deposit. Ayun guys, kung sa Bitcoin tayo, dito po guys, marami po silang plan. Mayroon po silang beginner na ang minimum deposit amount ay $10 lamang. Mayroon po silang standard, 200 po ang minimum dyan, professional, at saka ultra. So dito po tayo sa beginner. Ayan guys. Tapos po ilalagay lamang po natin dito, 200. Ayun po yung amount na isi-send natin. Halimbawa po, i-click po natin. Ayun po yung minimum amount na isi-send natin. Ayun po guys, may lalabas pong ganyan. Ayun po yung amount. Tapos, i-copy lamang po natin. Dito po natin isi-send ang payment natin. Ang maganda kasi dito guys, kung magde-deposit po tayo, gawin na po natin itong 0.0002 kesa sa 19 para po mas sigurado na pumasok po ito para hindi po siya ma-below the minimum. So, dito po natin isi-send ang amount na ito. Gamit po ang coins.ph natin, Abra, Binance, or any wallet na gusto nyo po. Yun lamang po, sana po may natutunan kayo sa video na ito. Mag-register lamang po tayo at hintayin po nating maabot ang minimum withdrawal dito para po makapagsagawa po tayo ng withdrawal. At kapag umabot na po ako sa minimum withdrawal amount dito, gagawan ko na lamang po ito ng updated video, kagaya po ng ginagawa natin palagi. So yun lamang po. Once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat mga lods.